Musta? So, Saturday unboxing na naman tayo. Ah, sakto yun sa amin. Pero, isa to sa mga tinitingnan kong keyboards before pa kasi yan, nakalagay sa title. Isa to sa mga like low profile keyboards na parang wala. Meron ako technically yung Logitech pero hindi kasi siya mechanical keyboard. So, yung tinitingnan natin is yung Nufy or yung basta yung mga ganung brand. Medyo mahal eh. Nasa 7,000, 8,000. Okay lang. Kaso hindi masyad. Feeling ko hindi ako masasatisfy dun sa presyo niya. Kaya bumili muna tayo nito. Saktong-sakto kakalabas lang nito, which is hindi ko alam kung kailan labas. Pero kakalabas lang to yung tong sinushoot ko na video na to. Pero anyway, so ito na nga, unbox natin. Oops, unang-una yan, props sa nila, ang ganda ng packaging. Ang dali din na i-open. Okay. Yan. Oops. Oh. Baka may pa-free. Wala. Okay. So ay. Akala ko medyo may damage ng konti pero yung box minimal lang naman, yung mga gusot-gusot tulad ng mga ganyan. Yan. Pero okay lang. Standard na to ng box ng RK. So wala na tayo masyadong titingnan dyan. Actually kahit yung wala no? Yung mga specs wala. Ayun, ito lang. Yung RKN80. So open na natin to. Huwag na nating patagalin. Yung presyo niya, kaya nasabi ko kasi actually hindi na siya budget levels. Medyo budget levels pero lagpas na siya sa mga 2,000, 3,000 range. Pero nakuha ko siya ng 2,999. Pero original price niya is 3,999 dahil nga may voucher tayo, dahil abangis tayo, nakuha natin siya ng 3K. So, yan. Royal Clutch RKN80 and then Pearly Dawn Red. So, syempre, linear gaming. So far, wala naman nagre-request kasi nung mga tactile or clicky. Kung meron man, iilan-ilan. Pero feeling ko maraming linear boys eh. No? Linear boys and girls. Okay, open natin to. Okay. Ito ba yung malaking Okay, ito nga yung malaki. Boom! Pwede mo gawin poster, lalo na kung may sarili kong kwarto. Ayan, pwede mong display ang ganyan, Oops. Okay. Ano maganda maglagay ng gano'n, sa likod? Pag-isipan natin yan. Pero yan, yun yung kasama. Custom backlight set. FN back, which is yung standard. Okay, so yan. Have an issue with our RK products. O yan, so malinaw pa sa malinaw. Hindi ko sure kung okay lang sa seller, pero para sa akin lagi kong nababanggit, if may issue kayo sa keyboard nyo, rektahin nyo na yung seller, lalo na kung less than 7 days. Madali naman kausap halos lahat ng napagbilan ko. Pero if ever, lumagpas man doon, pwede nyo kontakin RK Gaming at rkgaming.com. Okay, sarili silang domain. Okay. So, basic na naman yan. Okay. So, wait. Layout switching. FN Win. Hindi. Uy, may toggle. Oh. Wait, so open na natin. Medyo na tayo doon. Hindi ko nakita na may toggle pala siya. Standard na USB-A, Hindi siya standard kasi for the record, parang RK lang yung may USB-C, USB-A pero hindi ko nabubuksan. Ayun natatanggal naman yan. Yan natatanggal naman yan, so pwedeng USB-C just in case. And white na pagtanggal ng switch clip. Wait. At standard RK. Manipis pala. Hindi, ito na natin. Ito nasabi ko na to nakaraan. Ito yung pangtanggal, yung pambakla sa Gedli. And then ganito pala itsura ng manipis na switch, na low profile na switch. Anong brand to? Jersey. Jerzi. Ayan.
Hindi masyado. Pero yan, jersey. May sound. Meron, no? Meron onte. Okay, okay. Mali, cute lang, no? Cute size lang, eh. So, punta na tayo dito sa keyboard. Uy, tanggalin. Lagay natin yan dyan. Oh. Baka nagkamali lang lagay. Kasi kadalasan ito nasa loob nung ano, no? Pero, okay. Okay. Boom. Uy, maganda. Maganda. Klasiko. Actually, di siya classic kasi, ano. I mean, basta gets nyo na yun. Okay. Oops. Bago tayo pumunta kung saan-saan, tatamnail lang tayo. Oops. 1:00, 2:00, 3:00. Okay. So, maganda. Well, dapat lang maganda siya kasi una presyo niya is hindi na siya budget levels. So, sound check tayo. May mga, yung mga ganito ba, meron difference. Ay, pangit. Klak. Ito. Okay. Hindi siya tunog mechanical keyboard. Lalo na tong spacebar. Pero ito, pwede na, forgivable, pero siguro siksik kasi. Check natin, open natin, di pa rin ako na, first time ko makakuha ng ganito, pero, yan. So, taas, uy, okay, so may bypass, ano to, may bypass ka? Ay, hindi, ito yung connect mo sa PC, and then ito is yung, pwede ka mag-connect na USB port, USB-C, on-off. Ito yung sinasabi natin, di ba? So, yung mas maganda yung mga ganito, nandito na lahat, isang tinginan mo, nandun na lahat, di ba? Okay, so, nandito na rin yung ano mo. Uy, may magnet. Demagnet. Oops. Demagnet. Okay, di ko alam kung nakita niyo pero ulitin natin. Ito. Oh, yan, demagnet. Sa gilid wala na naman, walang pailaw, wala masyadong yan. Ito meron maliit lang. Ang cute lang nito. Tayo usually kasi medyo malaki yan dahil nga medyo manipis yung bezel niya or yung base niya. Cute size lang siya. So sa ilalim naman, meron ka pa rin syempre yung dalawang stand na madaling buksan. Very nice. At yung tatak nila. Wala masyadong design na kung may like hiwa-hiwa pa or what. Standard or basic na lang. Pero kinis, oh. Ang ganda ng feels, hindi ko sure kung plastic pero matigas, oh. Matigas na in a way na hindi siya but medyo premium, hindi siya premium. So kumbaga, kung ito yung plastic, ito yung isa, nandito na siya sa medyo dito banda, taas, above average na siya. Okay. Open natin. Yeah. Okay. Oops. Uy. Same lang ba to ng pagtanggal? Sorry, yung jersey pala na ano nila, ito, nakikita ko dito. JERRZI. Wala lang, share ko lang. So, double R pala yun. Ay, iba ba to? Iba pa pang tanggal nito? Dapat hot swappable to kasi first, meron siyang extra keycaps. Tama. Gagamitin natin yung kasama. Ito yung mga panahon na dapat tinetesting natin yung mga bagay-bagay. So, ito yung nabanggit ko nakaraan. Kasi itong ginagamit natin is, yan, mapapansin nyo, mas manipis. Itong kasama sa mga ganito, medyo chubby ng onte. Yan. Ayan, ito.
Okay. Okay, so natanggal naman. So alam nyo na. Okay, tabi na natin siya. Nagawa niya na yung mission niya sa buhay. Oops. Paglalagay na ako ng ganyan. Ano kung meron na ako nilagay? Kasi may nakatakip lang kasing ano dito dahil nga, well, naulan-ulan kasi. So, wait. Ito pala. Ito, pero meron pala ako, RK nga rin oh. Ay, sira ulo lang. Meron nga rin pala akong black. Ito pala may black ako. Kaya, share ko lang. So, yan. Going back. Okay. Okay. So, namumod pa ba yung mga ganito? Paano mod pa ang gagawin mo? Ha? Oo nga, tama si Peggy. Narinig nyo. Ayun, wala na masyadong manipis na to. Para, hindi ko alam kung paano gagawin, ha? Ayan. Pero 5 pins, north facing, ito yung default or yung ano nila na plastic. Parang, siguro switch na lang yung magpapaganda ng tunog dito, no? Unless na, ewan ko, hindi pa ako nakakakita ng gantong klaseng or yung low profile keyboard na nakamod. Pero anyway, so buksan na natin. Boom. So ito yung keycaps pala nila. Keycaps. Oops. Commercial. Okay, so ito yung keycaps. Ganda naman. Oops, yan. Quality na oh. Pwede na tong keycaps na to. Medyo tatagal na to sa kung hindi ka naman maarte sa like yun nga, kung out of the box experience ang gusto mo at magagamit mo na siya agad, pwede na to. Actually, hindi pwede na to. Okay to. Okay na. Well, basta yun na yun. Yun na yun. Okay. So, isa lang to sa mga napansin ko. Actually, maganda to. Ayan sa lahat ng keyboard na meron ako, parang ito yung medyo classy. Hindi classy, medyo maganda eh. Ito yung magandang knob na nakita ko. Ayun Kasi may LED na rin yata to. Oo, LED na rin to. So, open natin. LED na nga. Ang ganda. Okay. Off ko lang. Hindi ko na sure kung nakikita nyo, pero off natin saglit yung ilaw. Ayan Ganda, no? Solid no? Okay, so punta tayo dito. Ano yung options niya? So, meron kang volume, Bluetooth. Okay. Hindi tayo magpo-Bluetooth. Hindi tayo mag-pair ng Bluetooth. Hindi siya touchscreen ba? Hindi touchscreen. Paano babalik? Malalaman ko rin yun pag tagal-tagal. Pero meron siyang indicator. Maganda tong part na to. Yan. Yung, kung naka-caps lock ka, kung naka-Windows or Mac ka, hindi ko sure kung paano natin to babalikan. Itong Bluetooth or ano. FM. Okay. Iniikot lang. Hindi. Ayaw eh. Ayun. Medyo may delay lang pero yan. Okay, speed, language, return. Volume. Sobrang nakasagad yung volume nun. 2.4 home, layout. Okay. Paano okay, eto kung mapapansin nyo, medyo kompleto na to. Ayun So, naka-Windows tayo na layout.
naka USB mode, or hindi, ano ba to? Hindi, 69%, 69% na battery. July 25, 15, parang wala nito. Wala akong nakitang babaguhin sa oras. Ayun, USB mode, okay. 2.4 USB mode, home is what? Oh, ayan yun. Wala eh. Tsaka maganda siya i-scroll, hindi siya makunat. So pwede ka rin maglagay ng GIF. Oh, okay. Marami-rami ka na rin pagpipilian. Yung GIF, kung paano nyo i-edit yun, kailangan nyo talaga ng software. Gumawa na ako ng video nun sa Lang 2, pero so far, wala pa tayong update doon. Hindi, kung may mga wala kasi masyado nagre-request, kaya hindi ko naman ginawa ng video. Alam ko may ilan nagtatanong, hindi ko masagot lahat, pero mahaba tayo, balik na tayo dito. Ibang separate video na lang 'yan. Okay. Ay, ba't nag-reset yung volume? Okay, return. Ayaw natin ng balik tayo doon sa ano. Balik na tayo doon sa kung ano yung setup kanina. Oops, ayoko niyan. Ito, yun effect oh. Oop. Ayoko niyan. Balik na tayo. Ano ba yun? Ito, sa 11 lang tayo. Return. Saan yung home? Yan. Okay. So, hindi tayo magbo-Bluetooth. Mag-USB. Yan, USB. Okay. So, nandito na tayo sa USB. Ito na yung part na testingin natin kung swabe ba mag-type dito sa keyboard na to. At nasan yung kable ko. Alright. Okay. Gedli, ayaw gumedli. Yan. Okay, so isasaksak ko dito sa pangalawa. Again, feeling ko bypass to. Pero malamang bypass yan. Okay, so yan, umilaw naman. Oops. Okay, game. Testing. Uy. Ulit. Game. Wait lang. Sobrang lambot. Ng pag-type ko. Basta, yun na yun. Malambot siya kasi mababa yung tinatravel nung pag-press ko ng ganito. Nasanay na ako dun sa medyo mas makakapal na keycap switch. So, yung lubog, paano ko ba explain? Kung nakagamit ko ng kasi yung Logitech at yung yung sa MacBook or yung sa iPad na Magic Keyboard, ganun ayun yung pinakamanipis. Ngayon, sobrang dinagdagan nila ng onting-onti. So, ganun yung vibe. Parang nilagyan nila ng onting-onti para ma-feel mo siguro yung mechanical keyboard vibes. Pero, so kung sa original na mechanical keyboard, ganito yung kakapal niya, babawasan niya ng mga kalahati. Or lagpas sa kalahati ng onte. Ganun. Medyo nakakapanibago sa simula, pero pag nasanay ka na naman, ang tagal ko na kasi hindi nagta-type sa gantong keyboard. Yung Logitech ko, nakatambay na yun dyan. Tapos yung sa Mac naman, gamit naman natin is syempre, yung mga keyboards natin. Medyo nakakapanibago. Pero,
maganda yung tatapusin na natin kasi kakain na tayo. Tapos pero yun nga, maganda yung typing feels niya. Again, naninibago lang ako sa pagta-type. Kaya kung napapansin nyo, medyo marami tayong error. Kasi nga, pag instead na onting topic lang, medyo napapadiin tayo ng onte. So, yun. Ito na, tatapusin na natin. Nagwawala si na Manong. So, RK-N80 sa presyo niyang 4K, actually, pwede na. Kasi, maganda yung quality. Hindi siya premium levels, pero maganda din yung quality niya. Yung build niya mukha... Ay, naku, napipindot-pindot natin. Yung build niya, tatagal na to. Depende syempre sa... Ay, yung deliver na. Sumekmek yan. Tatapusin natin. So, yung build quality niya is okay na. Tatagal na to. Again, depende sa gamit. Yung battery, laging tinatanong kung gaano katagal. Yung battery niya, huwag niyo masyadong pansinin kasi pwede niyo may charge more or less 1 hour kompleto na yan. Okay? So, kung kaya nyo magantay, lagi sinasuggest, antayin nyo sa mga payday sale or 5.5, 6.6, 7.7 para dun na kayo bumili at tumatawag na talaga si Bekbek. So, yun. Pag sa 4,000, okay lang. Sa 3,000, much better. So, anyway. So, dito na natin tatapusin. RK-N80. Bye-bye na guys and babu.